Mike. Wow! Full body gusto ko to lang. Ah, okay. Wala pa ito.
Nahulog ako sa rats. Grabing dulas. Okay ka lang. Yung pang dulas dito, grabe. Go. Doon sa may buhangin. Nag-slide yung guys. Tumatawag sa akin. Nga. Guwapo.
Sige lang, boss. Salain nyo lang ulit. Saan? Yan, pwede. Wow. May tubig dito. May tubig, pre. Tubig. Mike. Ayos lang. Oh, shoot, sarat. Ayos lang. Gumulong naman. Naamoy ko na nga yung preno ko eh. Bike. Lagi na ang lalim. Sige, boss.
Nobel, dito no. Ayala. Unahan ko na to, Brad. Minor na lang. Unahan ko na to, Brad. Ha? Unahan ko na. Ah, sige, ikaw muna talaga dito. Hindi naman na masyado trail to eh. So wala naman ng left right dyan. Hindi, magkakasunod naman tayo. Ano kaya natin si ating lokal? Pag mas ganun ay paring sarap ng trail. Uy!